Hi, my name is Reynold. This is a video unboxing ng binili kong bagong lights. Yeah. Kasi mahalaga pagka nagla-live stream ka or nag-create ka ng video, yeah, mahalaga yung lights, no? Pangalawa lang siya sa microphone or sa audio. Kung gusto mong i-upgrade yung live streaming mo or yung pag-create ng video, ayan, I suggest sama mo sa yung mga kailangan mong bilhin, must buy is lights. So, ito yung nakita kong mura sa Amazon. So, ngayon, bubuksan ko na ito. So, ang brand niya is Neewer or something. So, yan. So, ito yung lights. So, ito yung lights. Yan. So, napapalitan to. Palitan. So, meron silang mga binigay na extra. So, may red. May yellow. Yan. 2 each kasi dalawa yung lights, no? So, 1 and 2. So, 1 and 2. Yan, 2 lights. Yan. So, pag kong lagyan ng red. Yan. Yan. So, yan, no? Pwedeng red, pwedeng yellow, pwedeng blue. So, ito yung, ito yung idadagdag ko ngayon dito sa mga ginagamit ko. So, dito, kasama ring stand para sa lights. Yan. So, pwede ko lagay ito. Yun. Tapos pwede nyo dyan. Yan. Siyempre, may kasamang stand. So, ito yung stand. So, Neewer. Yan. Lagay ko na lang yung link sa description ng video na to para ma-access mo sa Amazon. Yun. Tapos, ang alam ko na, adjust ko. Yun. So, 1 and 2. Pwede ko nang meron na akong lights. Tapos, sa parito, para dito sa lang. Para dito. So, ngayon, assemble ko na to. Ito yung bago kong lights. So, may kasama ring head. So, kung gusto kong nakababa yung light, lalagay ko to, tapos nakababa. So, try ko rito na. So, ito. I-add ko itong wall head na to. Yan. Tapos, sabihin, gusto ko yung light ko is light view. Yan. So, mo light mo nakababa. Ngayon, yung power source niya is USB. So, USB siya. Plug mo lang siya sa USB, no? Sa laptop mo or sa
any USB outlet. So sa akin, meron akong USB dito sa dito sa table. Yan, may USB ako dyan. Tapos dito, ayan, may power. Yun. Power. Kasi tanggalin ko ito. Wala. Ang lakas. Tapos meron ding up and down yung ilaw. So yun, meron na akong bagong light ngayon na pwede kong gamitin. Yan. So on and off. Basta naka-plug lang siya sa USB. So may bago na akong light na pwede kong gamitin sa create ng video, especially sa live stream. Yun, so ngayon try naman natin na naka-on yung lights. Yan. So pag naka-on yung lights, yan. Tapos pwede mong adjust yung lakas ng ilaw. Yan. So yun, so mas maganda talaga pagka may lights yung live stream mo or yung video mo. So yun, so kung gusto mo rin mag-invest ng lights, yan, lagay ko na lang yung link sa description ng video na to, yan, para ma-access mo. Anyway, thank you for watching. Yan, kung first time mo dito, please subscribe. Yan, kung may question ka about this unboxing video ng ito, bagong lights, yan, lagay mo lang just comment. And let me know din sa comment section kung may ginagamit kang lights sa live stream mo. Kung saan ka madalas mag-live stream. Kung sa Facebook, sa YouTube, or sa iba pang social media platform. Yan. And kung nagustuhan mo itong video na to, please give me a thumbs up. Thank you and I'll see you sa mga susunod na video. Bye-bye!